Hi guys! Good day! And guess what? Naka 100 subscribers na tayo! Yay! Goal to 1K subscribers. Kaya natin to. Aja. And because of that guys, I just wanna say thank you so much sa pag-watch, like, and subscribe sa aking channel and sa aking mga video. And make sure na weekly ako mag-upload para sa inyo. Guys, gusto ko ibalik yung pasasalamat ko by sharing my 3 DIY samgyupsal at home. So, ngayon, ituturo ko kung paano mag-prepare or mag-marinate ng samgyupsal sa bahay na super affordable lang. So, I hope guys na mag-enjoy kayo and giving thanks ko na rin to sa inyong lahat. So, keep supporting me and thank you so much. So, let's get started! So, ayan guys, mag-prepare na tayo ng ating mga ingredients. Mag-start na tayo. Yung unang marinade natin is yung gochujang marinade. So, kailangan natin na bacon and gochujang Korean hot pepper paste. Ito siya. 1 tablespoon lang yung kailangan natin. So, ilagay sa bowl. So, ayan. So, next natin yung honey. 1 tablespoon din siya. So guys, yung ginagawa pala natin is yung gochujang na marinade. Okay. Sesame oil. 1 tablespoon din. Diba? Next is yung soy sauce. 1.5 tablespoon lang kailangan natin. Okay. Brown sugar. 1/2 din tablespoon yung kailangan natin. Ang gagamitin ko yung muscovado sugar. Okay. Next is yung pepper to taste. So, ayan lang. Haluin lang natin siya. Yun nga pala, shout out daw. So, nagpapa-shout out sa aking mga kapatid, si Mark and si Nico, si Abby, si Benice, si Candice, and si Sophia, mga pamangkin ko yan. Daddy ko and mommy ko. And tapos kay Mikey Manahan, hello girl. Kay Rayjude, nagpapa-shoutout, hello. Kay Catherine, hello, shoutout. And of course, kay Marcel, Spirit 2, shoutout. So ito na siya, mix well lang natin siya. Ang bango guys, naamoy ko yung sesame oil. Saka yung paste. Yung gochujang paste. Ang bango. Mas maganda kung isa-isa siya sa ilalagay para ma-marinate talaga siya. So, kung mas madami kayong bacon, syempre, pwede nyo dagdagan yung paste nyo or yung ginawa natin kanina. So, para sa mas madaming mga imamarinate. So, it's up to you. So, guys, ito na yung ating marinated gochujang samgyupsal. So, ready for cooking na ito. So guys, ayusin na natin siya sa isang plate. Gawin lang natin siyang presentable. Yung pa-pasman. So, yun. So, ayan guys,
na yung ating chicken samgyeopsal. So, ngayon naman guys, yung second natin is yung soy sauce Korean barbecue marinade. Ang gagamitin natin ay itong Korean barbecue sauce or any barbecue sauce in the Philippines. Pwede nyo gamitin, okay? Lagay lang tayo siguro ng mga 1 tablespoon din. So, siguro mga 2 since madami tayong bacon. So, depende talaga sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay. Pero ito siya. Yung sesame seed na ito. At ang bango niya guys, Korean na soy sauce talaga siya. Kung gusto nyo mag-appeal, ito, nabili ko to sa Robinsons. So, yeah. And next na ingredients, garlic. Ito lang kadami. 1.5 tablespoon pwede na. And next is yung ating pepper to taste. Ayan. Mix lang natin. So, I think parang kulang pa ito. So, kayong bahala kung mag-add kayo. So, I think kailangan ko siyang dagdagan. So, guys, ayan. Nagdagdag pa ako ng 2 pang tablespoon. Ayan siya. I-mix nyo lang. Itong bacon yung kailangan nating lagyan. So, isa-isa lang din ulit. Para malagyan sila lahat. So, since madami itong bacon natin, tansyahin ito. So, kung kailangan dagdagan ng Korean barbecue sauce, ay dagdagan natin. Ayan, matatansyan mo naman. So, dagdagan ko rin siya ng garlic. And, also, ng pepper. Ang bango niya. Parang gusto ko na siya kainin. So, ito na yung ating soy sauce Korean barbecue marinade. Ayan. Ready na to for cooking. Lalagay lang natin siya sa plate para presentable naman siya. Okay? So, lagay lang natin siya sa plate. Tapos, make sure clean yung hands. Ipahiga lang natin siya ganyan. Ayan. Ayan. Para presentable naman pagka kakain na kayo with the family, diba? Medyo manipis lang to. Itong bacon na to compared dun sa kabila na makapal. Para kapag kinuha siya, by street maayos. Ayan. So, ito na yung ating soy sauce Korean barbecue marinade. Ayan, ready na siya for samgyeopsal cooking. Guys, yung last natin marinade is yung honey lemon marinade. Kailangan natin lemon juice. So, if wala kayong namang lemon juice, pwede yun na yung mga calamansi juice. Pwede naman yun. So, lagay lang natin siya. Ito, 1 lemon siya. Pwedeng kalahati, sa to kung gaano kadami. Next is sesame oil of 1 tablespoon. Next is yung ating honey. So, mga 1 tablespoon din. Or kung gusto nyo dagdagan, it's up to you. Pero parang gusto ko siyang dagdagan into 2. Ayan. Next is yung ating garlic. Pepper. I-mix lang natin siya. Nangangamoy yung amoy sesame oil tsaka yung lemon. And then for this one, I'm not gonna use bacon. Ang gagamitin ko ay itong beef. Isa-isahin lang natin siya. Ilagay ulit. Ano marinade mo?
Tulog na kayo, lolo tayo. Titignan ko syempre kung masarap muna. Ma! Joke. Ang umuwi sa baba. Ang umuwi mo sa baba. Ang bango ng lemon sa sesame oil. Natutuwa na lang ako dito, guys. Kung meron kayong gustong i-request na lutuin ko, just comment talaga, guys. And you can try ko. So, ayan, guys. I-mix na natin siya. So, ayan. Ito na, guys. Yung ating honey lemon marinade. Pero ginamit ko is yung beef. So, ayan. Pwede nyo siya for cooking. Pero, lalagyan lang ulit natin siya sa plate. Ayan. Lagyan lang natin siya isa-isa. Yung juice niya, syempre, di ba meron pong lemon. So, ma-juicy siya. So, okay lang. Nailagay nyo lang din sa plate. Okay lang din. Na-stay mo muna siya sa yung lalagyan na. Tapos, lagay nyo sa ref para ma-absorb talaga yung meat natin, yung mga nilagay natin. Pero ako, since okay naman na, and ilalagay ko na lang sa ref na nakapresent na sa plate para mas madali kunin. So, pwede nyo pa rin siya ilagay. Tapos kasi may natira akong lemon. So, lalagyan lang natin siya ng pepper. So, guys, ito na ang ating honey lemon marinade. So, ready na siya for cooking. Ayan. So, ito na yung last na. So, yan guys. We're so done. And as you can see, nakakagutom talaga. Gusto ko na siyang kainin. Anyway, ito yung ating finished product for gochujang marinade. And then, ito yung second natin is yung soy sauce Korean barbecue marinade. And then, yung last natin, ito yung honey lemon marinade. So, guys, sana nag-enjoy kayo and try nyo rito sa bahay. So, babataan namin kayo kung good to, pero good to for sure. Okay, and thank you pala guys sa lahat na nag-subscribe o nag-support sa akin. And sana i-continue po yung pag-support by watching our video and click the notification bell para update kayo sa ating mga videos. So guys, see you on my next vlog. And tomorrow na kasi kami SAMGYUPSAL kasi para marinate